Nairita na ako kay Tami kasi 3 o'clock na, wala pa siya dito. Sabi ko sa kanya, kung ayaw mong umuwi, dyan ka lang. Hindi pa ako tapos, mamaya na ako maligo. Ginoo ko, sumakit din yung puson ko. Ay, tinapos ko talaga yung widwalk guys. Kailangan kong tapusin para naman matapos lahat na. Akala ko adapted ako ba? Pero hindi pala talaga kasi. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning everything! Good morning guys! Good morning everyone! Good morning po sa inyo lahat individual dyan. Nakakatawa, sobrang aga ngayong umaga. Natawa ako sa kanila kasi kanina pa tong laro ng laro at saka itong mga pusa nagtatakbuhan. Look. Look to. Inaaway niya. Hindi mo nag-aaway. Parang naglalaro si Dimples, tumatakbo, si Hubs. Yan, sobrang saya lang ngayong umaga kasi yung mga aso at itong mga pusa, masaya naman sila, di ba? So anyway, good morning po sa inyong lahat dyan. Good news guys, sobrang aga. Kasi, ko nga itong light eh. Yun. Sobrang aga, good news. Kasi yung kapatid ko, well, magdako na naman yung ulo ni Inday. So yung kapatid ko, pumunta siya, di ba? May mahal yung medisina, guys. So yung medisina, tinatakbo-takbo niya yung medisina kasi sobrang mahal, tag 700 yung ano ba to? Wala na bang tubig? Ala, kailangan na ng tubig. Kailangan na naman ng tubig nito. Tsika muna guys ha. Alin ba yung anuhin ko? Ito na yung tubig na anuhin natin kasi pasensya na guys ha. Itong mga ko guys, kailangan ng tubig. So, yung kapatid ko, sobrang aga. Kahapon, buong kanina, maaga doon. Maaga siyang umalis kasi dahil nga sa medisina ang mahal. So, sabi ko, ilingap mo na lang yung mga So, maano ko man siya guys, pero kailangan dahan-dahan ba? Yung parang hindi buong bili yung tablitas. So, sabi ko, dahan-dahanin mo na lang yan. So, ngayon, pumunta siya doon guys, nagpalingap siya. So, yung tag 757 yung isang medisina is 28. So, ngayon, nakabili ako ng 9. And then, meron na lang 19 na lang yung kulang. So, buti na lang, natulungan sila doon na nalibre yung medisina. Yun. Sabi ko, ilingap mo na lang yan para yung ipadala ko naman dyan, konti-konti. Pang bigas, tulong extra kwarta, extra money. So, yun yung update, guys. So, gusto ko lang itong i-share sa inyo. Hold on, ha? Hold on, guys. So, alam nyo, gusto ko lang itong i-share sa inyo po na taga Davao. I don't know kung may lingap sa ibang lugar, pero PhilHealth, ganon, makatulong din, ang laking tulong sa PhilHealth. Pero yung lingap-lingap doon, kahit yung medisina, nalingap, guys, hindi ako talaga makapaniwala na yung medisina is nalingap. So, yun, wala na kaming gasto sa, yun, meron pa, pero ilingap na naman Inday kasi may mga ibang medisina na tag 300 something. So, ilingap naman yun Inday. So hopefully, malingap yun. And then yun, padala na ako doon para pang bigas, extra pera, diba? Nakasave pa. Pero yun siya, i-share ko lang sa inyo kasi kapag may mga ganon dyan, taga Davao, alam na yan ang mga taga Davao, pero masarap talagang maglingap. Yung ibigay ninyong pera or yung igasto ninyong pera, igasto na lang, gamitin na lang sa mga pang araw-araw na kailangan, diba? So, laking tulong na. Ang gagawin mo lang is, kailangang may taong pumunta sa lugar na talagang willing na mag-file ng lingap, humingi ng tulong. So, yan, share ko lang guys. Pero umagang Monday po tayo ngayon. So, darating si Mister. Pero hindi ko alam kung anong oras siya darating. Kasi, sabi pa niya, depende daw sa niya. Kasi, pagod daw siya every morning. Sabi ko, so, punta ka dito maaga para dito ka na mag-relax. Ganun, sabi ko sa kanila. Guys, foggy sa labas dahil maginaw kasi it was 51 this morning. Buti na lang pinasok ko yung malunggay. So, very soon ipasok ko na itong mga kalamansi at lime ko kasi
Yun, so maginaw na siya pag gabi and umaga. So yun, mag-cut na naman ako ng grass mamaya, guys. Mag-cut tayo ng damo kasi mataas na. Gigahig ulo ni mga kiguhon. Linisin ko lang yung, pag sobrang ginaw na, linisin ko na dahan-dahan yung garden natin. Kunin na natin yung mga anik sa garden. Like yung mga damo, yung mga gulay na mga hindi na okay. So, linis-linis tayo para next year. Ready na siya, guys ba? Diba? So, ngayon, mag-ano lang tayo ng egg. So, yan, mag-itlog lang ako, guys. Itlog at rice. Hold on, guys, ha? Saka itlog at chips. Ang dami kasing itlog dito, guys. At wala na. Hindi na gamit kasi ako lang isa at hindi ako maitlog. Mahilig ako sa talong. Hindi ako mahilig sa itlog. Hindi yung masamain. Palihog lang. Hindi ako mahilig sa itlog. Lunay-lunay kasi. Lunay-lunay. Tawagan ko nga yung sister ko. Maginaw talaga ngayon. Ay, sobrang ginaw. Nafe-feel ko talaga yung ginaw. Nafe-feel ko na yung Nafe-feel ko na yung tawag nun. Fall. At saka yung mga dahon-dahon, nag-start na siyang mag-change color na yung mga dahon. Makikita mo na talaga. And also yung mga tree ko dahil sa labas. Wala na, guys. Last harvest na yung nakikita nyo kahapon, yung the other day. Last harvest na yun siya. And also, makikita mo na talaga na nag-change na, mag-fall na kasi yung mga dahon nahuhulog na, konti na lang yung natira. Pero, buti na lang this year, hinarvest natin kasi ilang years din kaming hindi namin hinarvest. At saka, parang wala lang. Nahulog lang siya ng nahuhulog. Hindi din kami kumakain. Yun. So, buti na lang this year na pag-isipan ko nga, i-harvest ko nga ito at ibigay-bigay na lang. Oh my God, it's already 12:17. Wala pa akong nagawa. Ito pa yung ko. Naka-edit ako ng isang video. Pagkatapos dyan, nakatulog ako. So, ngayon, sobrang sakit ng ulo ko. Hindi pa nga ako naliligo kasi hindi ako pa maligo. Dapat pang pa ako sa labas. Mag-cut ng grass. And si Tammy, andun pa sa isang bahay, hindi pa nakauwi. So ngayon, kakain tayo ng apple na hinarvest namin ni Lloydie at saka ni Brenda pala. Si Lloydie kasi hindi nag-ano ng apple. Come on. You're gonna go out this way because mama's gonna cut the grass, okay? Dito guys, sila, pinasok ko sila. Ilabas ko na lang ito para mainitan. Tumaas na talaga, naging kamunggay na talaga siya. Kalamunggay. Hindi pa ako tapos, guys. Mag-weedwalk na naman ako, look. Na yung weedwalker. Pero tapos na ako nag-cut. Weedwalk na lang. Nairita. Nag-ano na ako dito, guys, ng weedwalker. Dito. Nairita na ako kay Tammy kasi 3 o'clock na, wala pa siya dito. Sabi ko sa kanya, kung ayaw mong umuwi, dyan ka na lang. Kasi day off mo. And then parang ayaw mo nang umuwi dito. So, dyan ka na. Huwag kang pupunta dito. Tinawagan ko, hindi sumagot. Hinihintay daw niya yung mailman doon. Karoka. Nag-weedwalk ako, guys. Pero parang sobrang taas man itong. Parang sobrang taas. Nagalit tuloy ako. Napagalitan tuloy. Ang tigas kasi ng ulo. Sabi ko, punta na dito. Wala pa rin. Ay, hindi pa ako tapos. Kapagod, guys. Ganito, guys, kapag walang mag-iihi lang ako. Sumakit yung ko. Tignan nyo itong mukha ko. Sumakit yung puson ko. Continue lang ako, guys. Kahit masakit yung puson. Kumain lang ako ng banana bread. So, yan. Banana bread. Kumain ako ng yung manipis na hiwa. Kasi sabi ko, ay, hino ako. Sumakit dito. Hindi ko talaga alam kung bakit. Holy guys.
Binalik ko lang yung damit kasi hindi pa ako tapos. Mamaya na ako maligo. Ginoo ko, sumakit din yung puson ko. Ay, tinapos ko talaga yung widwalk, guys. Kailangan kong tapusin para naman matapos lahat na. Pero sumakit yung puson ko. Hindi ko alam kung bakit. Pero guys, finally, tapos na ako nag-cut. Tapos na akong nag-widwalk. Ano pa? Yeah, tapos, pero naglalaban na naman ako yung couch cover. And then pagkatapos niyan, punta sa basement, linisin yung ano ng pusa. And then pagkatapos niyan, maligo. So ito yung ganap ko, guys. Wala namang ano-ano, bahay, trabaho, gawaing bahay lang tayo sa palibot ng bahay. Paligid, palibot. Anyway, so yun lang, pahinga lang ako, guys. And then taming wala pa dito. It's 4:33 na. Malapit na yun dito, I think. Pero pahinga ako, napagod ako, grabe. Ang ano ko lang yung sakit sa puson. Ayaw ko talaga ng puson sakit, guys. Nakakaluka yung sakit. Andito na si Tammy, guys. Wala pa rin tayong ligo. Hindi pa rin ako naliligo kasi yun, mamaya pa ay ginoo ko. Kaya maligo talaga ako mamaya, guys, kasi ang abog-abog. Ang abog-abog. Na abog ni Carla. Yes, guys, I'm luka-luka. So, what can I tell you? I'm luka-luka talaga. Anyway, so ngayon, guys, nilabhan ko to, diba? Para maging mabango yung higaan ni Mister. Kasi, mahilig yan dito sa couch. So, yun. So, alam nyo, hindi ako nagluluto. Alam nyo ba kung anong ginagawa ko? Nagpa-order na lang ako ng pagkain ni Tammy. Sabi ko, sumakit yung akin dito. Naglilinis ako dito. Hindi ka dumating ng maaga. Yung movement ko ba, kaya makikita ko yung mama ko. Para ako yung mama ko, yung mga, ano ko ba, makikita ko yung mama ko. Akala ko, adapted ako. Hindi pala talaga. Akala ko, adapted ako ba. Pero hindi pala talaga kasi yung mga movement ko, yung mama ko. Yeah, well, see how that worked out. Nalagay na yung cover. Pwede na siyang maghiga-higa dyan. So, anyway. So, alis kami. May kausap lang din siya. Alis kami. Well, I'll go back and leave tonight. I-drive ko lang siya. Ito lang yung suotin ko. Sa sasakyan lang. Hopefully we're not getting rain this week, we'll see. I-drive ko lang. So guys, i-drive ko lang si Mister. And then yun. Hey Tommy! Say hi! Hi guys. So, we ordered food. Oh my god, I like this. They put, yeah. Why the, oh my god, honey, this is the problem. What? They only put 3 chicken. I don't know, chicken myself. No, remember when we order another Italian store, they always put a lot of chicken. Maria. Okay, put this over there that you can reach. Hello, what is this, Han? Okay. I'm gonna have. Okay. Okay, put it everything closer over there. Okay, guys. Ito na yun, guys. Ito na yung order namin for dinner. And they always give bread. Guys, if you order in Italian, they don't give you rice. That's a bad thing. I'm not eating rice, love. Okay. Thank you, honey. I'm still gonna take a shower because I'm itching to death. So, ayan, kain lang kami. Han, don't forget your water. It's already 7:08. Huh? What's ketchup for? I don't know. Ketchup? Ah, that one, oh. What? That dried thing. No, it's got for that What is that? clam. Oh, is that clam? Yeah. Han, clam is not straight. What? Why that is straight? Hi, guys. Finally, nakaligo na tayo. Tapos na, nakapag-edit na, nakapagawa na tayo ng thumbnail. You're so cute, oy. Nako, tulog-tulog lang si Mister. Tulog-tulog lang akong baby. I sent you like 4 videos. I know, I heard my phone keep making noises, Han. You keep texting me? I'm here. You keep telling me you love me. Tell me you love me here. Oh, we on. Why are you texting me? I text you videos. Videos?
Tignan niyo to siya. Ganyan yan siya, guys. Look. Mhm. I love you. Love you too. Na-miss niya to, guys. Mga ganito. May Santa Claus. You can connect this now over here. And clean the wrist and clean under, okay? Connect it. Like that. Connect and clean it and clean it. And clean it here. I like when you do clean it here like a hole. Oh. A tunnel. Okay, I'm gonna brush my teeth. So guys, we're gonna end the vlog, love. See you later. Give me the Oh, it's Isabel. Okay, guys. His sister's calling. Anyway, guys, we will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye, guys.